Alam nyo po ba na yung pag-aalaga po ng baboy is malaki po talaga yung magiging kapital po natin. Meron po akong nabasa na ay konti lang naman po yung aking naging kapital and then ngayon naging sampu na. Actually, pag nalistan nyo po lahat yung gastos po ninyo every time na nagdadagdag po kayo ng pera, malaki po talaga. Pero pwede naman po talaga kayo mag-start at uh, 20,000. So, halimbawa, bumili po kayo ng biik at 3,500, tapos nagpagawa po kayo ng pabahay like mga 2,000 or even 3,000 tapos yung funds na naiwan dun po ninyo kukunin yung mga pagkain, di ba? Pero pag And naubos po yung 20,000 na fund, every time na magdadagdag po kayo, like bumili po kayo ng pagkain ng baboy, like siguro mga um, 20 kilos, gano'n. Tapos nakabili po kayo ng mga gamot. So, the cost is 1,000 pesos. So, pag hindi pa po kayo nakabenta, so yung 1,000 pesos is idadagdag nyo po doon sa naging capital ninyo na 20,000. Pag nagnegosyo po talaga tayo, kailangan nakalista po lahat yung expenses po natin para malaman pa... po natin kung meron ba talaga tayong kita o baka lagi lang po kayong nagdadagdag tapos wala naman po palang balik. Diba? Sayang po. So, lo. dapat so... recorded po lahat ng transaction natin sa ating uh, negosyo, lalong-lalo na sa para bagingan. hindi po natin masabi na, ay, ilista na lang yan sa hangin. So, sana po nakatulong. Bye!